Sugdan na rin. Respeto na sa mga patulamsi sa tabang patoy pa ni Anig pa. React accordingly. Saan kung wala? Represent CAL without Chris Ace. Karun, ang tingog na mo amo ng bunyagan sa pamaagi, nga kamo na mo maganahan ug mutatak sa inyong alimpatakan ng pinakaginaampinan jud na mo na pangan nga sa una. Sa ako to, BPL, we got Chalice. Alam kong di naging madali pagpapalaki mo sa'kin dito sa mundong mapagmaliit. Minsan para lang sa kabutihan ko'y kailangan mong magsungit. Chalice, nagalaw sa Corinthos. First round ni Chris Ace. Respeto ta sa nasa tubangan, pagminang to, and react accordingly. Alright, first round, Chris Ace. Ito sir. Yo. Sikat ka na, Chalice. Pwede ko nang interviewin sa labas. Kasi kanina pa pinapakakita yung horror movie mo sa labas. Yo. Chalice, kamusta? Nagkamali daw ako ng desisyon. Kasi itong berhen na to raw ang pinakamatalino sa aming division. Well, para lang ako si Stephen Hawking. Atheista, nakaupo lang panay. At siya naman si Isaac Newton. Matalino, birhen, at mayo na matay. Sinama kami ni Jigoy sa laban nila ni Jay Black at ang bully na to. Kaya tagal kong inabangan ang laban na to para muling ibato. Sa'yo yung sinabi mo na sangsakong uling ako sa grupo ko, bro. Pwes ka bang nagbabagang uling na to, siyang mismong tutupok sa'yo? Ha? Tangina to? Namimili na nga lang ng pangalan, mali-mali ba? Gusto mo na maayos na pangalan? Sige pare, halika. Di ba meaning ng Chalice, check and listen? Chalice, check and listen. Check and listen pala eh, so dapat pangalan mo, check in. Kakatawid, tumawa kayo. So dapat pangalan mo, check in. Nagkamali ka ng desisyon dahil pinasukan mo ay isang Jollibee Kitchen. Ang swerte ko pag nasa pakita yun yung Lucky Me Chicken. Gusto mo ng beef chicken? Disco matigas pa sa hard dick. Easy lang tong si chicken, mas hard pa ata si hard chick. Ako ang electrician, iho! Nasaan yung amo mo dito? Lagi pala madilim sa VPL kasi yung poste nyo puntido. Sige, abot mo yung screwdriver. Yung duct tape pakihawak. Sa sobrang ayos ko magtrabaho, sa emergency room ka na magpapaliwanag. Iba target ko pare. Pumasok ka lang sa dala kong iskopeta. Dinudura mo puro tae. Bibig mo ate, berado ko beta. Mas corny ka ba sa tambalan ni na Richard Gomez at Don Solueta? Puro hangin ka lang, Chalice, isa kang walang lamang kopeta. Dinudura ako ay kometa. Durong mga kalaban ko for sure. Pinapaputok ko ay planeta. Ikaw, pinapaputokan mo yung Natasha brochure. Nagtataka yung nanay mo kung bakit dikit-dikit mga pahina doon. Pahina. Pahina? Oo, gago, ikaw yun. Pahina ka ng pahina. Kaya di ka na makakalamang. Puro pahina ka lang naman pero walang mga laman. Pahina ka ng pahina. O ulitin ko lang, men. Sunulatan ko tong pahina para punitin ko lang, din. Sige natin. Guard 1, Chalice. Yo, pasensya na lang. Tuwa na juga ako nandaman niya. Pero sige, go. Play. Yo, tangina nga, Chris Ace. Yung kulay ng balat mo, hindi pang Pinoy. Anong sinasabi mong aapuyan mo ako sa uling, eh, wala kang apoy. At ano yung sinasabi mong sikat na ako? Para hindi yun totoo. Ha? Kaya ngayon, ikaw ay mababaon. Kamukha mo si Boy Abunda, eh, ba't di mo ako interviewin ngayon? Ha? At talagang halatang ikaw ay bobo. Oo, bobo. Sinasabi mo ako yung chicken, ikaw yung chicken kasi lahat ng battle mo, puro joke, kaya jokes to go. Fuck you. Game. Chris Ace, ang relihiyosong aklan na may mukhang mas luma pa sa antike na himalang lumabas sa kanyang kapis. Ha? Himalang lumabas sa kanyang kapis. Yan ha? Himalang lumabas sa kanyang kapis. Brak! Yung Chris Ace, ang relihiyosong aklan na may mukhang mas luma pa sa antike na himalang lumabas sa kanyang kapis. Aking binanggit 3 lugar mong pinagmulan at gusto ko lang ipaalam na hindi ako takot sa aswang, promise.
Kasi halatang sa kulay mo pa lang, taglay mo na ikadiliman na nagbabantang sumakop sa mundo ng mga tao, ngunit hindi ako payag sa iyong nais. Pipigilan ka ng mga espiritu sapagkat ang larong ito ay Spirit of the Glass, gamit ang sagradong baso ng pare na ang tawag ay chalice. Kaya, at heto na naman, ako nasa gitna na naman ng digmaan. Nasa gitna na naman ng digmaan, pare. Eto na naman, ako nasa gitna na naman ng digmaan. Bullshit nga naman. Eto na naman, ako nasa gitna na naman ng digmaan. Pakira. Bakit yung practice? Eto na naman, ako nasa gitna na naman ng dugmaan. Mga kamay kong sa kalyo na puno, na bahiran ng dugo, bunga na pakikipagsagupa ko sa larangan ng tugmaan. Napapalibutan man ng mga katunggali, tsak na di kayo magwawagi. Sapagkat sa akin ang bilang ay wala ng obra. Ang bilang ay wala ng obra. Mga letra kong inulma na parang espada ay dinarak ko sa lupa, sabay buga ng enerhiya. Boom! Lahat ng alaban tumba. Kaya CAL, ang rap group na composed daw of skilled rap battlers. Correct me if I'm wrong. Each member nyo ay may iba't ibang hayop na skills na talaga namang nakakasalute mga chong. But as what I've heard, si Chris Ace daw yung leader nyo. Kasi siya yung pinaka-negro tingnan. Kaya ako'y biglang napatanong, bakit nga ba CAL? Ha? Chris Ace Lagong? Kaya, at speaking of Chris Ace, ang lakas ng loob mong ipangalan yan sa sarili mo. Ipinagkakalat mo pa ng kapatid mo si Acer. Fuck you! Di kayo magkapatid, magkasiitim lang kayo! Kasi kung lyrical ability nyo ay i-compare natin, halatang ang layo ng agwat sigurado. Ang layo ng agwat sigurado. Pero kung trip mo talaga na ikaw yung ace ng CAL, bakit sa inyong tatlo ikaw yung laging talo? Ha? At oo, tinalo ako ni J Black noon. Ngunit alam ko na alam nyo na limitado lang yung verses ko doon. Hindi ko hinaluan ng kabastusan at pamepersonal, sapagkat alam kong kahit sa mabuting paraan, kaya ko siyang ibaon. At halos tabla lang yung laban namin, di ba? Partida, hindi pa ako nag-repot noon! Ha? Fuck you, ah! At eto pa. Sige, tayo na. Chalice! Masyado ka naman nakakagulat. Hindi ka nag-repot sa battle niya ni J Black kasi lahat ng repot mo doon sulat. Yo! Ha? At yung mga bara nito, tangina, lagom daw ako. Lahat yan ay lilipas. Ako po Yabunda, ikaw mas pinatangkad na Ogie Diaz. Gago to. Matatalo niya naman ako, putang ina, artista pala ka. Binaboy ka nga ng Muslim, sa atheista ba kaya? At rebat patang ina, lesson to, Chalice, ito dapat mo magtanto. Yung Muslim, pwede mo pang payoko, pero may atheista, walang sinasanto. Yo, anak daw siya ni Poseidon. Kaya pala mo isda ka. Kaya daw niya kontrolin ng tubig patik para kuda balyena pirana. Siya daw si Percy Jackson. Tangina, ayos na sana. Kaso ako ang anak ni Zeus. Anak ni Zeus na nakaargana sa nakabuhulnir na Mirana. Lolo ko si Storm Spirit. Tito ko sa Razor na may diffusal blade at double Daedalus na gamit. Nino ko si Shadow Shaman. O ano, kaya rin mo ba? Gamitan mo ako ng water reference mo kung kuryentehin kita. Wala ka sapat na lakas para tawagin ng imba. Di ba nga na-hospital ka dahil kinakulang ka sa paghinga? Kaya paano ka makakasabay sa akin? Durugang ikain ka. Kung ang bisyo mo't inaadikan ay sinusunog natin ta. Sinusunog natin ta. At yung boses ko, kasi lakas ng boses sa umaga ng mamang magtataho. Habang yung boses mo kasi lakas ng boses ng barker na sa pulisya nagtatatago. At ng mga tao, para masakyanan yung rutang sinisigaw mo, talagang pinipilit nila. Pero pag ako sumigaw na kusa silang lumalabas at may binibili sila. So what's up, Chalice? Mabigat ka na raw sa galawan. Delivery mo wak, express ko malapalawan. Logic ko may logistic, walang kliyente na bagalan. Time lang aking kamalayan, di mo FedEx panakawan. Natalo mo yung LBC? Well, por favor, may puta amigo. Pag kasinit ko sa'yo sa kahon, R21 tsak pa uwi to. Kasi etong Cebuana, ayaw maglalabas sa kahon. Eh, bakit ba siya maglalabas sa kahon? Magiging kabaong na rin niya yun. Delivery reference! Putang ina, sinadya ako talaga. Kala mo kasi gwapo ka maghatid. Kamukha mo si Mudya ako, tanga. Ano, kaya mo pa?
Magaling ka sa delivery ka mo. Pues ang delivery ko gago, magsisilbi mo ng araw. Bilis pa, Chalice. Kulang yan 300 words per minute mo. Walang kwenta, bilis mo kung itatapat mo sa init ko. Dahil kahit pa na ilang kataga pa ang ibuga at sabihin mo, kung walang laman lahat yan, ibig sabihin lang na mas may sinabi pa rin ako sa'yo. Tangina mo. Chalice. Yeah, round 2. Yo! Sa mga sinabi mo, dapat manginig ka. Kukuryentehin daw niya ako, ikaw yung nakukuryente kasi nung inawakan mo yung titi ni Zeus, kinikilig ka. At ngayon gusto ko lang sabihin, bilang magkakapatid sa eksena, dapat tayo ay nagbibigayan. Hating kapatid. Kasi upang magtagumpay, kailangan nating magpakumbaba at minsan magpaubaya. Yan ang aking nabatid. Kaya ngayon binibigyan kita ng bawang malalakas na suntok na walang hinihinging kapalit. At talagang magpapakumbaba ka na pag napatumba na kita, tsaka kita hihiwain sa dalawa. Yon ang ating kapatid. At pagkatapos, lalamunin kita ng mga barang masustansya na may lason pa na halo. Na kahanda na ang mga orasyon na sa'yo ipipindisyon upang malasin ka palalo. Lubos-lubusin mo na ang bawat segundo sa entablado kasi baka di ka na makabalik pagkatapos mong iuwi ang pagkatalo. Kasi kung pagsasamahin ang bawat unang pantig ng unang 3 bara kung sinambit, sigurado na sa akin ang panalo. Kasi ako isang makatang malikhain na may simpleng panlasa sa paglikha ng mga linya. Sa paglikha ng mga linya, dahil materials man ang ginamit, ipinasok ko naman lahat ng hayop ko na imahinasyon sa mga binuo kong obra. Sa mga binuo kong obra. Habang ikaw, lagi ka na lang nagmamabigat, nagmamagaling, nagmamalalim, kaya ayan tuloy, lunod ka, lubog ka sa kalagitnaan ng unos kung saan lumutang ang barko, kaya tawagin nyo kong Noah. Kaya ngayon, kumukulong dugo mo ay isisilid ko sa isang baso. Saka mo dabahin ng pagkahilo, huwag mo natangkain paiho na labanan, isinampa ko ng trangkaso. Mananatili kang parang buwang na nag-aabang ng parehas na hustisya. Wala ka ng takas, di ka na makakalabas kahit nabayad ang mataas mong kumpiyansa. Kulungan bars. Kaya ngayon, hanggang doon lang yung sulat ko. Pero siguradong mapapatay ko to, mapipisat to. Sa Bisaya yon, pero sa Tagalog, talagang ikaw ay wala ng takas. Sabagat ngayon, ipapakita ko at ipapamalas kakaibang lakas ng mga bara. Freestyle na lang ito, ngunit ngayon talagang nalilito. Magkakalaban ko ay aking talagang tinatapakan gamit na mga linya na talaga namang pinaghirapan noon. Pero ngayon wala akong sulat, pero okay lang, nakakagulat pa rin naman ng mga banat kasi tuloy-tuloy hindi ako titigil. Pag hindi nyo pinigil, talagang lalong nagigigil. Ikaw ngayon ay mawawala na, sapagkat ngayon ikay mababaon. Ako si Chalice mas Leon pa kay John Leo. Ngayon, sige, ngayon, time na ba ako? Time. Talo na. Si Chalice tapos. Chris Ace Tagom daw. Ay, ako si Chris Ace Tagos. Gagong to? Nagdala pa ng arto ni Noah? Gago, sasagasaan ko yan ang barko ni Kuka. Ha? Iba na akong si dati, Chalice. Ako ngayon may bangs na. Wala yung panalo sa YouTube, na kay bangs na. Gagong to. Sa tarot, ang Chalice sumisimbolo sa tubig at emosyon. Ibig sabihin, sumisimbolo ka sa di mapanghawakan at ilusyon. Baka sa tingin mo, Holy Grail ka. Hipokrito at panggap. Yung kababawan mo, umaapaw na, daig mo pa Pythagorean Cup. At ako asiyanin na Cebu, bakit di mo matanggap? Pero naman ka daw sa akin. Sa tangkad. Ikaw matangkad ka, kaya maaabot mo na kagad yung pangarap mo. Ako matangkad na, tsaka na sa akin na yung pang-aatrap ko. Kasi itong tasa, malimit o basta. Dapat sa'yo atas ang buhusan na mainit na tsaa. Oo, mataas ka, pero sata ako, abot ka ng aking natsa, binigyan ko ng kahulugan. Binigyan ko ng kahulugan at pinaglaruan na sa litang tasa, kaya itong tasang to, biyak na. Gets nyo? Tasa, nabiyak, gets mo? Yan yung tanong mo sa tao malimit. Patunay lang yan, nag-glow ka sa Bisaya, mabilit. Tapos yung setup mo, mabilis pa. Para marami na pumasok na anggulo to. Meron pa naman anggulo, Brad eh. Ang gulo-gulo mo.
Yo, pasalamat ka, in-expose ko yung style mo kahit medyo nahihilang ako. Pagkatapos mong mapabilis, tatanong mo sa kanila kung may naiintindihan ba sila. Malamang nahihibang na to. Patunay lang yan, ang kabilisan para sa kanya ay easy lang. Pero mas naiintindihan pa ata namin yung rap ni BZ1. Yo, isang punchline lang, set up 8 lines. Talaga palang humbog to. Kung may 32 lines per 2 minutes round, 4 ang suntok mo. Paano yan? Di ba kaya kung ibalik, bilang pa dapat dyan? Marami kasi nagmamagaling dyan eh. Di ka naman freestyler, di ba? So shut up ka na lang. So shut up ka na lang. At siya daw ang superhero ng buhay nyo. Kasi daw may dead in his name. Pero taglay ko ang utak ni Darkseid at ang physical na lakas ni Doomsday. Bago ko pumasok dito, pinatay ko na muna ang anak mo at si Louis Lane sa dami ng pasamong natamo. Ang magiging pangalan mo ngayon, Bruce Wayne. Ah? Buwan niyo Bruce. Basta, kanya yun, style niya yun. Yo! Malalim nga ba ang chalice? Hindi. Puno lang ng kababawan. Tandaan nyo ang baraha kaya sabihin ng iyong kabalaran. Sa noo mo'y tinatakan na kita ng Kalila Homers ko, kaya si Jinggoy sulat-sulatan mo na. O kaya gamitan mo ulit siya ng mga tinatawag na recycled parts mo. Time. Masram, Chalice. Yo. GG yan. What na yung mundo. Game. Yo, sa mga sinabi mo, talagang kakaiba. Ngunit di ko pinakinggan. Kasi naalala ko yung mga lyrics ko. Pero, alam niyo to si Chris Ace. Kasi maitim, halatang nagdadala ng malas. Wala akong pake kung gaano ka kalakas. Kasi talaga namang wala kang patutunguhan. Sa grabe ng malas na dala mo, yung sunugan sa Mactan inulan. Ha? Ganyan ko lang yung ginawa ha. Kanina. At tumigil ka na. Tumigil ka na sa kasasalita, bata. Kasi talagang maitim ka. Yung kulay ng balat ko pang John Leo, yung kulay ng balat mo pang Tata. Medyo na wala talagang baon. At kaya ngayon, siguradong wala ka nang magagawa. Sinong fan dito ni Sandro Marcos? Meron ba? Ayun na, mas gwapo pa ako doon. Ha? Wala ka nang magagawa. Anak ni Marcos, tinalo ko nga. Anak ni Binay pa kaya? At ano pa ba? Pwede kong sabihin. Pwede ko mag-report pagkatapos? Shut up ka na lang. Talo na ako, huwag ka na mag-rebut. Ano ba ba? Sige, tuloy-tuloy na lang natin to. Freestyle na lang, spontaneous. Sige, gagawin ko to. Kahit na medyo kinakapos, ipagpatuloy ko ang bawat letra na binibitawan. Talaga namang ngayon, di mo na kaya lamangan ng mga katagana. Talaga namang wala nang tigil sa paglabas. Sa utak ko ngayon talagang kusa na itong kumakatas. Sapagkat kakaiba, dala-dala ko na estilo. Sapagkat ngayon ikaw ay para bang nahihilo, para bang pinapalibutan ng hipo-hipo. Mga linya ko talaga nang wala nang tigil. Sapagkat ngayon ikaw ay parang tinggil na akin lamang pinipinggir. Ngayon ikaw ilabas mo pa si Pongger kahit na magtulong-tulong kayo. Pero ngayon wala akong sulat, pero kaya vacuum na lang kayo. Pero sige, tuloy-tuloy pa rin. Sapagkat ito na ang aking pangpinal, kukunin ko si Patscrap upang maging DJ sa iyong funeral. Time. Inak bars! Give it up, Chris Ace and Chalice!
Piliin ko si Chris Ace kasi mas nakapaghanda at mas consistent siya sa performance. Yo, Bambi, shoutout sa iyo. Biglang sila pa. Na papakot din sa klaro naman na panalo sa Chris Ace. Mas malinis yung pagkasabi niya sa mga reference. Tapos tayo nag-freestyle na naman. Marayos naman nag-freestyle niya sa si Chalice. Pero nakitagad na lang. Yo, Range, tayo na lakas ng battle na yun. Parehas malakas parehong malakas. Pero lumamang lang talaga si Chris Ace. Kasi nag-freestyle na si Chalice kaya all 3 rounds para sa akin, Chris Ace. Yeah, shoutouts for Paulo. Chalice versus Chris Ace. Yung 1 para kay Chris Ace. Props sa freestyle ni Chalice. ILF42 sa battle nila ni Chris Ace at Chalice. Binoto ko si Chris Ace. Overall performance pero iba din yung pinakitang freestyle ni Chalice. Chris Ace ako pero props pa rin kay Chalice.